Hi guys! Thank you for watching my video. Sa mga nag-views po, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at yung bell button po na katabi niya ay paki-turn on po natin para ma-notify po tayo sa mga next videos ko po. Ingat po kayo! Kita-kits po tayo sa mga next videos ko po. Bye!